wonderful. Hello guys, this is Mrs. Mapalad. Ayan, so kung bago ka lang sa channel ko, please click subscribe para updated ka po lagi sa aking mga videos. Ayan, kung magugustuhan mo naman ang aking video, please click like and share. Thank you. So ang gagawin natin ngayon guys ay mamimitas ng gulay dito sa bakuran, dito sa likod ng bahay. At ito ay agahan namin. So let's go! Daytoy abulan, daytoy metla tawin. Nagmaseta sa kadagitoy abukbukel. Daytoy abukel, isudi dong-dong-wek. Tinartari patok, tinartaraken ko, minabayag at tempo. Ibitin mo mo, dagitoy abukbukel. Nagsabong nagbunga, panglod at aga diwara. Si Mangpet kang biyag ko, siyak tay linipat mo. Ay pa'y gasat, ay pa'y gasat. Nakel tay kinaya. Asmin ka, anak pa'y dumatlas bang. Amang murmuray, tuy pusok analda. Ayan mo asa nga, agukrad kamampay. Taliw-liwa eman, tuy pusok alalda. Naslag abituen, di ka mangdwa-dwa. Di ka garukin, aguliban ka. Tarigagay ko, napudnuken ka. Napudnunay, nga awan tirituen na. Denggen, anong, anyan anak pintas kan. Matuyugoy liknak, nuisem mo't may matanga. Rizat, tuok, pipusuket maawan. Si kawan sa bali, na inak pagrayuan. Di mo kunain na tuy, ayat mangikulbo. Siksikat, pagduyusan na ito'y riknak ng puso. Ayat ko alapatek, agnanayon ingat tanim, sana bareng-bareng natalingin. Naranyag abulan, pondoy ko indangan. Dahil ka nasalag asilaw mo, di mo kati paiham. O naranyag abulan, sang ko indangan. Nasipnget alubong ko, inkakat silawan, tapnon diyak mayaw-awan. No inka nang lipaten, karim kanyak nagdibusnen, sam-sam itek ni patay, ubul ket aglunen. Nang laylayan ni Aya, kakat palas bangin. Unpunoy ko darasem na iketeng. Isem mapagkabiyagan, amurmuray dagito'y mata. Ganisot makaagas, mangyuliwa to'y kaunggal. Isem maduti sa wena, aga isem mamakagura. Ada isem maray awen na ka, kanisem mang kagustukin ka.
kanya karigat. Uray painuag pupong tuta, uray painuag paspasog nuda, noyas man nagtrik nagmapagmayat. Isem, isem, umisem ka man biyag ko, lawlawagang mantoy barupong ko, taisem mo, isut mangay ayo, daytoy pusok napnuan tilindo. Manang bibay, ilukat mo man, pabintana, ikalumbabam, pagkita tuy kinayawam, ay matayakon, no di nagkasyam. Siya sino ka, naglabas-labas, tuy hardin ko, umog ni ayan, ang mga ron, abalasa nga, sabong niliriyo, di pa'y nabukran. Denggem adi, tabilinin ka, tain kanto, sa Laguna, tain kanto, agalat mangga, lansunes paiken, adua kita. Nuna nga to, di mo sukdalen, nuna baba, di mo gawaten, nuna regret, di mo piduten, ngem labas-labas, samto pailaen. Daytoy panyo, no maregret ko, di makapido, isuglinan to, tanagmarka, itinagan ko, yan nagpurdapay, tisinan puso. Ito na guys, yung dinengdeng natin. Pag sa Ilocano guys, dinengdeng ang tawag dito. Yung may tinapa, tapos gulay, tapos sibuyas lang ang nilagay na rekado. Ayan, sarap. So, yan, kakain na tayo. Ayan na guys, kain na tayo. Sa mga ka-Ilocana ko guys, mantayon. Ayan, dahil titisida tayo, dinengdeng. Dinengdeng naman po ito, yung gulay. Ayan, kain na tayo. Masarap to, masustansya. Hindi ako magkakamay ngayon kasi may sabaw yung ulam natin. Bibigyan ko naman yung anak ko. Ito yung dalaga ko. Siya lang yung kasama ko dito. Meron naman tayong gulaman. Salad na gulaman. Ayan, gawa ko kahapon. Ang birthday ni Allen. Sarap to. Yum, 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 yum. Tapos ito pala yung kakanin. Ang sarap. Itong anak ko naman guys, mahilig yan mag-TikTok. Ano pangalan mo dun sa TikTok mo? Lindel Wayne? Ayun guys, umalis na naman yung anak ko. Mag-isa na naman ako dito sa lamesa. Social distancing naman yung upuan. Ayun. Alam nyo guys, pag ganito ang ulam ko, malalaki ang subo ko. Ayan, tulad nito. Sarap, ubos ang kanin pag ganito ang ulam.
Kaming mga Ilocana guys, walang kaarte-arte. Ayan. Mahirap man o mayaman, walang kaarte-arte sa ulam. Basta Ilocana. Ayan lang guys ang aking video. Sana nagustuhan nyo. At hanggang sa muli. At paki-like na rin po ang ating video at paki-share na rin po. Bye-bye!